Not sure if the mic's gonna go crazy on me again, pero subukan natin. Pwedeng luminaw, pwedeng maingay pa rin yung motor. I've been trying to fix the audio on my GoPro, my YouTube. I don't like the sound of the audio. Maraming unnecessary noise ako naririnig, crackling, popping, yun pa rin. And I don't like it. Sabi nga nila, ang importante sa lahat, sometimes more important than the video itself is the audio. Which is true. Ako rin, pag may nakitang audio na hindi maganda, lipat agad ng ibang channel kahit malinaw pa siya. So sana medyo okay na. I'm getting tired of fixing it. Magre-ride ka, mahaba-haba yung ride mo, and then pag-post mo sa pag-download mo, process mo, malalaman mo yung audio doesn't sound good. So nakakadismaya. Sana pag ganito na naka-stop, pwede siguro. Pero hindi naman pwede na tumatakbo ka, hindi ka na magsasalita. So subukan natin na pag tumatakbo ka rin, sabayan mo rin ng pagsasalita kung maiintindihan ka pa rin. Lalo na pag nagre-rev ka, naririnig mo pa rin ba sarili mo o puro makina na lang ang maririnig mo. Kaya subukan natin na nasa loob ulit ng helmet yung mic, kasi pag nasa labas, I've tried it, and all I hear was my motorcycle revving. Hindi ko marinig yung boses ko. Hindi naman pwedeng hindi. I mean, I can always put the silencer on this motorcycle, pero minsan kasi maganda kung naririnig ka rin ng mga nasa tabi mo na may motor sa tabi mo Although alam kong malaking yun, malaking issue yun, loud pipe saves lives, na hindi naman daw totoo. Training and practicing saves lives. Hindi yung malakas na tambucho. Minsan nga nakakasar yung malakas na tambucho, baka lalo ka pang dunbungguin ng mga four wheels. Again, ikot lang tayo. Matagal-tagal na hindi na naman umiikot ang langis nito. Plus, check natin yung audio. May sumpong o wala. Minsan gusto ko nakikita na or nagmumotor na nasa harap yung camera nakikita ko na parang hindi relax yung kaliwang braso ko, parang lagi nakaangat ba yung balikat ko. I remember sa Honda training school, yun lagi napapansin sa akin parang masyado raw stiff yung balikat ko, yung kaliwa ko. Ewan ko kung pag nanonood ako ng video ko, minsan napapansin ko na parang ganon, parang masyadong stiff yung kaliwang balikat ko. So maganda rin talaga minsan yung nakikita mo yung sarili mo para ma-check mo, bago mo maaalala mo, yan, ibagsak mo yung ano mo,
ibagsak mo yung shoulder mo na hindi stiff. I remember the first time na nagpark ako dito sa Estancia Mall, dala ko itong motor pababa at palabas ng parking space. Bolos ko yata, nasa lalamunan ko na eh. Paikot-ikot siya eh. Hindi pa ako sanay tayo magmotor noon. Paikot-ikot siya na pababa, isa naman pataas. So talagang yung kaba ko tawa ng tawa si Commander pag kinukwento ko yun eh. Oo naman, talagang yung kaba ko paakyat, hindi ko malaman kung semplang na ako o ano eh. Binuksan na rin pala nila ito. Ay nako, hindi pa rin maganda audio nito ha. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Yan o, yung parking pababa. Balik na rin tayo guys. Gusto ko lang subukan naman kung gagana itong mic ng maayos na nasa loob ng helmet. Definitely yung nasa labas ng helmet na nakaklik lang sa t-shirt doesn't work. Wala ka maririnig kundi yung motor, lalo na pag ganito na magre-rev ka, walang maririnig. Ikot pala tayo sandali sa Ortigas. U-turn tayo sa Ortigas. Kumukulimlim na naman. Hindi ko alam kung ulan pero pwede. Hapon na naman eh. Usually pag hapon din umuulan. Kaya pag ganito siguro na naka-minor lang kahit malapit-lapit naman yung muffler, pwede ka magsalita, maririnig ka. Pero hindi ko alam nga pag tumatakbo ka kung maririnig ka pa rin. We are at, again, I think Julio Vargas and Meralco Avenue, Siga Center. Barangay San Antonio pa rin to. Police, police!
Garlic butter, KFC, yan ang kanina lunch namin, KFC. Tagal-tagal na rin di nakakapag KFC. Okay, ayan. Kung ganito nagdire, maririnig po tayo kahit malapit yung mic o hindi. Ay, nako. Sana naman maayos na ng konti ang audio. Pag ganito talaga ko walang problema eh, yung naka-minor ka lang na nagsasalita. Palagay ko kaya. Ang problema yung tumatakbo eh. Ulit naman ako eh. Ulit. Palagay ko kailangan ng change oil to. Change oil or bumili ng langis para i-change oil ko ulit. Langis at filter. Sorry. Here we go again. Kaya magiging result. There's only one way to find out. Keep my fingers crossed. Peace out, guys.